Kamusta ka tabi sa kulungan? Isus na kung araw mo sana, di pisilon digdi, kaya di ka nanggad mag-arog sa ko. Mag-eskwela kang maraya, iyo po pa. Natatay ka sana, hain pa rin si mama mo. Dahil man siya nagiba sa ko sabi sa kuya, ma-shopping da siya. Iyo, pero grabe ang kwarta ni mama mo. Saan siya nagkuha? So sa pabuya mo na ito pa. Sabi ko na. Pumakarayan si mama mo. Yo, shout out ulit sa lahat ng mga sumusuporta pa rin dyan ng tunay. So, again, Kansli TV. Shout out pala kay Philip na nasa Dubai. Philip Noy Briones. Sa tropa ko na si Miko Alem, dati kong katrabaho sa hotel. At shout out din kay Nico Birlon. So, next na yung video na para sa'yo. Advance thank you pala sa magiging sponsor mo. So, maraming salamat po. May YouTube channel, Kansli TV. So, maraming video pang mas aabangan nyo. So, maraming na nakaprepare. So, maraming salamat po sa lahat-lahat ng nagpapalakas ng loob natin para makagawa tayo ng mga panibagong video. Thank you!